another episode ng ating Bad Badong Ratless Vlogs. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? bumanat na naman pala to si... Ah, halos lahat pala, no? banat kay BP Sarang ginagawa nito ni Atty. Claire. Yung page niya, panay banat kay BP Sarang, tindi, no? Okay, ayon po kay uh, Atty. Claire de la Puentes. <laughs> Ang pangalan ang niyan, Attorney Claire na yan. Eh, umamin daw po si BP Sara na siya ay incompetent. Bakit na rin? Ito pamagat eh. Tignan, tignan natin na. BP Sara, umaming incompetent DepEd Secretary. Bakit tinanggap yung posisyon? Bakit nandyan ka pa? Tsaka grabe po, no? Ang, ang nakaka, ang sakit sa tenga ng boses nitong attorney na to. Pag yung galit na galit, ah! ganun ng boses. Sakit sa tenga, no? Eh, mami na! Mas matindi pa kay, kay, ano, kay Kimbo yung boses. Eh. Okay. Totoo bang umamin na incompetent? Ha? <laughs> Talaga? Incompetent si BP Sara? Umamin? Atorne Claire mo, para ka naman hindi pala abogado kung magsalita. Mahilig sila yung mga ano, pakinggan natin tong video na to. Okay, delikadesa po. ah uh, yan na lang po pinanghahawakan itong mga gustong mapalaya si BP Sara sa puesto No? Delikadesa daw, ba't hindi pa mag-resign? Yan po mga pag-uusapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, ay parang pinupunit na yero po ang boses pala ni Claire de la Puente pag siya po ay nagsa uh, clear attorney pag siya po ay nagsasalitang galit na galit ang tinis eh parang mo, pag napakinggan ni coach Janet yan mawawala yung yung itim ng mata mapupunta sa batok ni how coach junior okay pag-usapan po natin ha Una po, Bibigyan ko po kayo ng ano, bibigyan ko kayo ng uh, alam niyo itong sinasabing uh, uh, lumabas ng mga video. Tignan niyo po yung gupit ni Bipisara. Sara. Ano po pahiwatig? Ganyan pa rin po ba yung gupit ni Bipisara Sara ngayon, yung buhok niya? O oh, hindi na po, 'di ba? Ano po ibig sabihin? Matagal na po yung video na 'yan. Alam ko po 'yan eh kasi tayo syempre hindi naman tayo malayo sa DepEd, no? Marami naman tayong alam sa DepEd. Kaya natatandaan ko po 'yan. No? Natatandaan ko po 'yan ayang uh, uh, video na 'yan. Tignan niyo po yung gupit ni Bp Sara, ang layo na po. Ibig sabihin dati pang video 'yan nung bago pa lang siya talaga sa DepEd. Matagal na po yan. Nakita ko po yan eh. At uh, ko na po yung meaning niyan. No? Ang sinasabi ni BP Sara, eto po ha, ah, para po magkaroon kasi, kasi pinakakalat nila eh. Yung sinasabi pong wala siyang background sa education. Totoo o hindi? Totoo. Kasi ang background niya, siya po ay attorney, ang background niya, siya pa ay leadership. No? Anak siya ng dating presidente. Mayor po siya ng Davao City. Mamu marunong po siyang mamuno. Marunong po siya yung mga tauhan. Alam niyo pong magpatakbo ng tauhan. Okay? Pareho kayong abogado, uh, attorney Clare, pero siya, sa leadership ang background niya. Mayor siya. Yung Davao City, nung siya ay namuno, para sa inyong kalaman, no? Hindi pa po top 10. Wala pa po sa top 10 uh, best cities sa Pilipinas in terms of lahat. In terms ng kita, in terms po lahat. Ngayon po, after po na may declare nung panahon ni B.P. Sara na insurgent free ang Davao, top 10 na po. Top 10 na po ang uh, Davao City bilang pinakamaunlad na siyudad sa buong Pilipinas. Yun po ang background. Hindi ba? Alam niyo naman po yung background eh. No? Alam niyo po yung background, attorney. galit na galit eh. Parang hinihiwang yero yung boses eh. Okay. Attorney, para po sa inyong kalaman, mukhang kayo po ang walang alam sa education. Ang sinasabi po ni BP Sara na nire-review, no? ang sinabi pong nire-review, yung pong K-12. Nasa panahon po na nire-review na yung K-12. Oh, kanino po ba yung K-12? No? Panahon po yan. Hindi ko po sinasabi na wag bumalik tayo before K-12. Pero hindi po, batas po yan eh. Pero hindi po yan panahon ni Duterte, panahon pa po, po ni Pino yung batas na yan. Periodically, dapat nire-review nyo. At yan po yung inabutan ni B.P. Sara nung siya ay Secretary of Education, no? Ah, oh, wag po tayong mag-magmagaling. -magma Ang sabi niya, tama, wala siyang background sa education. Pero hindi niya po sinabi, "Opo, ako po ay incompetent." Ang sinasabi, no? <clears throat> Ang sinasabi po ni BP Sara, ito po ang sinasabi niya. Ha? Ah? Madam Claire o Attorney Claire. Ang sinasabi ni BP Sara, wala siyang background sa education, nagre-review sila ng K 12 program, ipauubaya ko sa mga eksperto. Dito sa DepEd mismo yung pagre-review. Nakakadagdag sa stress. Kasi nga, stressful yun eh. Naghihintay sila ng, ng uh, ano yung iuutos ng bagong defense sekretary. Ang utos sa kanila, ipapaubaya ko muna sa mga eksperto to. Bakit po? Wala pa siyang karanasan. Hindi siya galing sa education sector eh. Hindi siya kagad-kagad na alam niya na kagad yung ginagawa nila. Pero yun po noon, nung bago pa lang. Bibigyan ko kayo ng magandang halimbawa, Ms. Kikaw, Atty. Claire, para maunawaan mo lang. Ito po, <clears throat> yung mga principal. Ha? Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Marami kong kilalang principal. Eh. Karamihan po sa mga principal, teacher dati. Meron po ba sa mga principal na may background kung paano kung pa, paano po gumastos ng MOOE? Wala. Kaya pag yung principal, bagong pasok, ngayon pala naging principal, yung pagpapatak, yung paano hawakan yung mga teacher, kaya niya yan. Paano mag-obserba ng mga classes, kaya niya yan. Kasi teacher siya eh. Dati siyang teacher eh. Di ba? Pero, yung mga office works, halimbawa, Paano gumagastos ng legal ng pera ng pamalan? Siya huling mesa eh. Siya huling pipirma Lahat ng gastusin sa eskwelahan, pipirmahan niya ng principal. Kaya pag sinabi ko po rito na pwedeng gastusin ng kahit isang araw yung binibigay na budget, kaya po yan ng mga pinuno ng pamahalaan. Yung nagsasabing nahihiwagaan, katulad nila to ni Janet, ni ah uh, attorney Janet. O oh, hindi pa siya attorney ngayon, di ba? Ano pa lang si Janet? ah uh, uh, coach pa lang. Coach Janet. At saka to si uh, Mike Liabe. Nahihiwagaan sila. Hindi nila maunawaan paano gasto sa inyong 11. Pero po yung may mga dating leader sa pamahalaan, kaya po namin isipin kahit isang araw. Dahil Nateriya-teriya na yan eh. Alam mo na kung saan mapupunta yung budget eh. In fact, ikaw mismo yun ng hingi ng budget na yun. No? Uh, eh, papaliwanag ko lang po sa inyo para malaman po nito ni Atty. Claire. Tanong ko sa iyo, Atty. Claire, ikaw ba dati kang broadcaster? Di ba, Atty. ka na nag ng broadcaster? Ibig ba sabihin, incompetent ka bilang broadcaster? Eh nagtatrabaho ka diyan DCXL oh, News, DCXL News. Attorney ka. Oh. Pwede ka rin maging competent na broadcaster kahit hindi broadcasting yung yung inaral mo. Yan po 'yun. Si BP Sara, ang sinasabi niya po, hindi niya sinasabi, Incompetent ako, hindi po. Ang sinasabi po ni BP Sara, wala akong background. Parang po yung mga principal, ano alam ng mga principal sa paggastos ng pera? Wala naman silang background. Pero tauhan niya 'yun eh. Magre-rely muna siya sa mga tao niya ro na experts kung paano legal gumastos ng pera ng pamahalaan. Sino po yun? Mga CPA yun eh. Mga accountant. Mag-aaral yung principal. Bigyan mo ng anim na buwan ng principal. Para ng accountant yan. Alam niya na kung paano gastusin yung pera ng pamalan ng legal. Ibig sabihin, nung nagsisimula si BP Sara, dahil dati siyang mayor, matagal siyang mayor, wala po siyang background. Yun po yung inaamin niya. -re magre-relay siya dito sa mga eksperto sa curriculum development, sa pagre-review ng curriculum. Curriculum. Yun nilalaman po yan ng textbook. Eh kayo nga, eh, pinupunan nyo sa BP rin hindi nyo naman alam ang problema ng DepEd. Eh. <laughs> Di ba? Lagi lang kayo yung mga yung mga normal lang na naiisip ng tao. Anong problema ng DepEd? kakulangan ng classroom, kakulangan ng libro. Pero ano talaga ang tunay na problema ng DepEd? Yung teacher hindi na makapagturo sa dami ng load na non-teaching. Yan yung ni BP Sara eh. Naunawaan niya Given na bago pa lang siya nagsisimula, ngayon po kabisado niya na patakbo ng DepEd. Two years na siyang DepEd secretary. Yun po yung pagkakaiba ng bago ka lang at marunong ka kasi umaamin ka eh. Alam niyo po yung ibig sabihin, no? Attorney. Kayo din naman, hindi naman kayo broadcaster, attorney kayo eh. Pero natutunan niyo na kung paano maging broadcaster. Dahil may programa kayo sa radyo o sa TV o kung saan pa man. Ganon din po yung DepEd Secretary maaari pong sa simula yan, wala pa siyang ka, kaalam-alam kung paano yung mga curriculum development. Pero kung matalino ka pong tao, maaaral mo yan. <laughs> Sabi nga sa inyo, wala pong principal, hindi naman na pag-aaralan yung MOOE na yan. Kung paano legal na ginagastos yan. Ang nag-aaral po niya, mga CPA. Cultural People's of Agreement. <laughs> Ano <laughs> Certified Public Accountant. Pero kung ikaw principal, buwan-buwan mong ginagastos yung pera, kinakailangan mong aralin yung pano yung MOOE na yan para hindi ka naluloko ng yung mga nasa tauwan doon. At wala pong principal na tumagal sa pagiging principal na hindi alam ang paggastos ng MOOE. O di ganun din po yun, lalo na Defense secretary. <laughs> Ngayon kayo maglabas ng video na nagsasabi na wala kong alam dyan. Ipinauubaya ko. Hindi po nagsasabi yan ng ganyan. Kasi sinabi niya yan, very new pa siya. Tinatanong na siya kagad. Eh. Ang tinatanong sa kanya, anong mga babaguhin sa K-12? Kaya po ganun ang sagot niya. To tell you frankly, hindi, hindi ako, wala akong background sa education ipinauubaya niya muna sa mga expert. Pero ngayon po, hindi na po. Lahat po na nangyayari ngayon sa DepEd, galing na po kay BP Sara. Marunong po yan eh. So, oh. yan yung sinasabi ko sa inyo eh. Clear? Clear na? Atony clear? Clear na ba? <coughs> Huwag po tayo masyadong magmagaling. Hindi naman po umamin na incompetent. Pero pamagat nyo, incompetent ang umaming incompetent. Linya nila yan eh. Isang linya, lahat po ng vlogger, ganyan. Umaamin na incompetent. Anong incompetent? <laughs> incompetent ba yan? Okay, punta na po tayo rito sa pangalawa delikadesa. Matatouch din tong mga sinasabi nito ni Attorney Claire. Eh. Ang sinasabi kasi ni Attorney Claire na isa pa, hindi ko na tinapos dahil naririndi ko sa, ano, sabi ko, tama na to. Pag meron pa siyang sinabi, tsaka na uli natin. Clear ba, partner? <laughs> Clear na, partner? <laughs> okay. Ito po ha, ah. sabi niya pa, yung sa yeah. wa, mandate mandate di ba hindi ko naman mandato binabanata nila eh oh eh bakit ka nakialam sa iba bakit mo sinasabi na ah uh, ayan po lahat na sila nito hindi lang si Claire nakialam ka sa kahirapan bawal po ba bawal po ba sabihin ng vice president na i-focus natin wag nating i-focus diyan sa mga ano reaction ko dito sa first lady na gigil nagigil sa akin. Mag-focus tayo, ito ang trabaho, Mr. President. No? Paano ta paano natin iangat? Pa paano natin nare resolve 'yung mataas na presyo ng bilihin? Yung papapasok na mawawala kakulangan ng kuryente, kakulangan ng tubig. No? Yung patuloy po na droga, kriminalidad, etc gustong ipokus ni BP Sara yung pamahalaan doon. Masama po ba yun? Sasabihin nyo, wala siyang mandato doon. Vice President po siya. For your information. <laughs> Vice President po siya ng Pilipinas. Pangalawa sa pinakamataas. Puntahan po natin itong mga tokmul na to. Salita salitanan. Ng... Alam nyo, halatang halata kayo na iisa yung pinanggagalingan ng inyong mga, ano, kasi delikadesa. Sinasabi ng mga vlogger nyo, sinasabi ng mga vlogger sa Twitter, delikadesa, kung may delikadesa, mag-resign. Del kayo po ang walang delikadesa. Kayong mga supporter ni Pangulong Marcos ang walang delikadesa. Bakit? Nakalimutan nyo ba? Nakalimutan nyo ba na kayo ang nanligaw kay Sara Duterte? Papaalala ko lang. Alam ng, kung hindi nyo alam, dahil mahina ko kote nyo, kayong mga vloggers at uh, amuyong, kung hindi nyo pa alam, no? alam yan ng mga principal nyo. Alam ni Bongbong Marcos yan, alam yan ni, ni Aimee Marcos. Kaya ganun po sila manligaw sa mga Duterte nung panahon na yun. Delikadesa ba ang gusto nyo? Dapat kayo ang may delikadesa. Dapat daw mahiya si Sara Duterte sa ginagawa ng kanyang pamilya laban kay BBM? Hindi ba dapat yung pamilya nyo yung mahiya kay President Duterte? Dating presidente yan eh. Niyakag-yakag nyo yung kanyang anak. Di na kayo nahiya no? Pagkatapos kayong manalo, gusto niyo nang taluni, pagkatapos niyo manalo, gusto niyo nang tablahin si si Vice President Sara Duterte. Oh, ano sabi ni Cynthia Villar? Cynthia, pasok. <laughs> ano sinabi ni Cynthia Villar? Ito sinabi ni Cynthia Villar, papaalala ko lang sa inyo. Siguro nagalit lang si President Duterte kasi binira ng binira si Sara. Siyempre, ang tatay pag binibira anak, nagiging defensive, di ba? I think it's a natural reaction ng isang tatay. Kayo ang hindi nahiya na binanatan nyo si Sara Duterte sa 125 million na hindi nyo naman alam, hindi nyo naman mapagbintangan na binulsa kung hindi, ginasto sa loob na isang labing isang araw. Oo. Kaya ko. Ako na nagsasabi. Kaya ko yan. Isang araw lang. Kasi palibasa, wala kayong ka-background-background -background kung paano gumastos ng pera ng pamahalaan. Pag sinabi ko pwede, pwede. Eh kung ganyan rin lang. Magkano bang ayuda? 500 billion? Wala nagtanong sa inyo. Oh, kung 500 billion yan, kung gagastos ka na 1 billion isang araw, 365 billion lang magagastos mo. Eh di magsasabi ko, isang billion kayang gastusin sa isang araw? 500 billion nga sa isang taon, kaya eh. Hindi ba? Walang katuturan? Sana return, sabi yun ni Rowell, oh, Salary son, incompetent talaga siya. Sige nga, anong bakit siya incompetent? Incompetent siya dahil? <laughs> bakit siya incompetent? Okay, balikan natin tong delikadesa. Kayo ang walang delikadesa. Pagkatapos nyong manalo pagbibintangan nyo na kagad ng 125. Pasasamain nyo na kagad. Kayo ang dapat mahiya kay PRRD. Anak ng dating presidente kung, kung ituring nyo na magnanakaw. Kahit ako tatay, masasaktan ako eh. Pagbibinta, palalabasin nyo na magnanakaw yung anak ko sa 125 million. pwede pong gumastos kahit po isang bilyon isang araw. Hindi nyo po ba talaga naiintindihan yung paggastos? oh, kung hindi pala nyo na... Maghanap po kayo ng batas na bawal maggastos ng 125 sa labing isang araw. Wala naman pong batas na ganun eh. Kaya sino po dapat ang may delikadesa? Kayo. Una, alam natin at alam nyo lahat na si BP Sara Duterte ay nanalo bilang Vice President kasama ng Pangulo ng Pilipinas. Unity man tawag. Tanong, meron po bang Vice President before na walang cabinet position? Ulitin ko po tanong, buhat po nang kayo pinanganak. Meron po ba kayong naalala na vice president? No? Meron ba kayong naalala na vice president na hindi binigyan ng posisyon sa gobyerno? Kahit hindi po kapartido si Leni Robredo nga, kaaway pa ang turing kay Duterte. Binigyan pa rin ng dalawang beses ng posisyon sa housing tapos ginawa pang sar Yun ang incompetent. Tinanggal eh. <laughs> Alam po ninyo, abnormal kayo kung ine-expect nyo na yung isang vice president hindi bibigyan ng posisyon ng presidente. Hindi pa yun eh bukod sa kapartner na niya. Yung hindi mo nga kapartner, obligasyon na yan eh. Kumbaga, kung an niyan? Yung, uh, ang tawag dyan, yung matik na yan. Kahit hindi mo kapartido, si Erap hindi kapartido ni ni Ramos. Pero binigyan, paoktiip, -ok o kung ano man yung tawag. Si si Gloria, ay si Jamie, hindi po, ano ba binigay kay Jamie ni Erap? kalimutan ko na pero malamang binigyan din 'yan. Si GMA, meron si Noli de Castro housing. O si si Pinoy, kahit hindi niya gusto si si Binay, binigyan. DSW 'di ba si ano, si Gloria? O binigyan pa rin ng posisyon. Hindi po mga kapartido, tapos sasabihin niyo dapat walang posisyon yung kapartido. Yung nagpanalo sa pangulo. Opo, kiniklaim na namin yan. Matagal na kami nagtitimpi. Ang nagpanalo kay Bongbong si Sara Duterte. Alam nyo naman yan eh. Eh po kung kaya palang manalo, ba't nang ligaw? Yung nagpanalo pa, hindi bibigyan ng posisyon? Oh, eto pa, isang dapat ikasama ng loob ni Sara. Hindi nga kumikibo yung tao eh. Simulang-simula pa lang nga, parang inaapin yun eh. Alam namin lahat, unity team. Bongbong Marcos, Sara Duterte. Akala nga namin, say si Sara Duterte pagdating sa mga... Hindi po ba? Dahil unity kayo, akala nga namin eh. say si Duterte, si Sara eh. Kasi kung totoong coalition, di ba? Coalition, parang feeling namin, coalition government yan. May safe pa siya dapat eh, kung tutusin na Kung si Sara Duterte ay makapalangang hiya. No? Dapat pa nga. Dalawa pa sila nagpapasya sa mga posisyon eh. O kaya bibigyan pa si Sara, o oh, sige, ikaw na. Akala ko ganun po eh. Akala ko ganun yung meaning na unity team eh. Akala ko pagdating po sa sa unit no? May mga nalalaman pa kay out of place. Mamayas. <laughs> Akala ko po ba, pagdating sa unit team, yung dalawa ba kayo nagpapasya? Puta ka, papanalo pa lang. Kaysa isang hiling ni BP Sara Duterte, ano, DND Secretary, pinagbigyan ba? Dapat nga sumama na loob kagad, eh. simula pa lang. Okay lang po. Binigay yung depend sa kanya. Okay lang tinanggap pa rin. Ka hodang walang walang background sa education, kayang aralin niya ng matatalinong tao. Kumbaga, pinagbibigyan na nga lahat ng presidente nyo. Pagbibigay na nga lahat. Hindi nagmaktol, hindi. Tinanggap ng buong buo. Hindi ito ang gusto ko pero tatanggapin ko dahil sumusuporta ako sa iyo. Sobra naman kayo. Pinagbigyan na nga na Depend Secretary. Gusto nyo pa tanggalin. Sino ngayon na walang delikadesa? Usapin ng delikadesa. Alam niyo yung mga taong may delikadesa, yung kapartner mo na niligawan mo man lang, na nagpanalo sa'yo, dapat nga kung ano hiniling niya, binigay mo. Kami nga dapat humingi sa inyo niyan. Hindi nyo na nga pinagbigyan. Tapos ngayon, gusto nyo pantanggalin ng wala. As in zero. As in zero. Baka yung mata ni Jarrett, mapunta sa batok yan. Sa pagtataray. <laughs> ni Janet. <laughs> Ako, binabaliktad nyo yung mga Duterte. Kayo ang dapat mahiya sa Duterte kay Tatay Digong. Hindi the other way around. Hindi si Tatay Digong ang dapat mahiya sa inyo. Dating presidente yun eh. Pinakisamahan ka. Hindi ka pinakasamahan kayo ng maayos. Magandang turnover. Binigay sa sa'yo malakanyang ng maayos. Tapos pina, pina pinalamon mo sa mga buitre at mga buhaya sa kongreso ang kanyang anak. Hindi namin makakalimutan 'yan. Kaya nga kami nagbalik tara na, ayaw namin, ayaw namin sumuporta sa taong ganyan. Mamaya mga tanong. Hayaan niyo muna ako maglitanya. Two minutes pa. <coughs> Sabihin ko kung pwede na kayo magtanong. wala tots ko eh. O, ito pang win-win eklabu na to. Hoy, win-win eklabu. Asa na sinabi mo binayaran na ni, ni Marcos yung utang natin? O, mas malaki na utang natin ngayon. Walang pandemya, mas malaki na utang. Bakit daw 3,600 lang ang napagawang classroom ng DepEd noong 2023? Lika, lapit mo ulo mo. Bobo ka eh. Hawak ba ni... Ikaw, Winwin -win Eklabu, -win -win, ang tanong ko sa iyo, hawak ba ni BP Sara yung pagbabudget? E request nyo kay speaker. Sila speaker yung makapangyarihan sa pagbabudget. Kaya yan lang ang napatayo. Yan lang yung binigay na budget para sa classroom. Pag pinagbubulan nyo ba kami? Pag DepEd Secretary ka ba, pwede ka magsarili ng budget? Pakabubo nito. Sisisihin mo pa? Ang masisisi niyan, yung amo mo. Bakit yan lang binigay? <laughs> Tangingot. Sino ba DepEd Secretary ang ayaw na makumpleto mga classroom? dami nyo. Wala na kami pakailam ngayon. Banatan nyo mga yan. Pixie. <laughs> Sumama daw ako sa rally. Pasensya ka na, Pixie. Ha? Hindi pa ako nakakakita na rally sa tanang buhay ko. <laughs> Sumama daw ako sa rally. Hindi ako ngawa ako ng ngawa dito. Pasensya ka na, Pixie. Ayaw kong sumama sa rally. <laughs> Pixie, ang sabihin ko lang sa iyo, huwag kang tatanga-tanga, magko-comment ka na sumama raw ako sa rally. Magtanong ka muna dyan sa mga yan, kung di ba ako sumasama sa rally. Yan lang po ang ating topic. Ngayon naman po ay pwede na kayong magtanong. O ayan na, ngayon na kayo magtanong. 'Di ba? Maganda o wala na akong